Hi guys! Welcome to Adventure Vlogs where you have to find out who you are and live it in purpose. Hi guys! Good morning! So, I've got a package today. Let's just, medyo, ano ba yan? Pag-unboxing tayo ng aking order. I'm excited! So, I ordered a frying pan. This is how it looks like. Ayan siya. So, we'll see kung worth it ba yung ating binayad. Okay. So, here we go. Mali yung opening ko Yan. So, it's got, meron siyang takip, meron siya ng strainer, meron siya ng steamer. Ay. Wow. Ay, maliit lang. Okay na din. Wala. Ano ko sa'yo yun eh. Debe kaya patiskan ko matibay. Sige, isa sa akin, dalawa sa'yo. Hindi na mga skill yun. Ginising ko ako hindi mga opisyal. Anid ng council ng lalakaw sa utso dito daw sila. Okay naman siya, kaso medyo lang may lang siya, no? So, manipis lang yung strainer niya. So, I think ang papagawa ko dito, papa-welding ko to. Patudoblihan ko kasi, tanan niyo ha, konting lubog lang dito, lumulubog siya. But then, it's a good buy guys. So, this is only for 677, I think. Yan, malaki na siya. Pamalo na tayo. Wait. Joke lang. So, go tayo. Wait lang, mag-ano lang ako ng aking thumbnail. Okay. And guys, so satisfied by na meron tayong takip. Maganda rin yung takip. Maganda rin yung takip niya. Ayan. So, ayan siya. So, tatanggalin mo lang si strainer if you're done frying. Tapos yan, may takip ka na. Ayan. So, ganda. Ganda siya, in fairness. So, pwede na lang din, dito ka na lang din magprito, then strain mo na lang din siya separately para hindi nagagasgas si pan. Oo, mas magandang ganon. Ganda siya guys, in fairness talaga. So, ayan. So, ili-leave ko yung link below para ang dilim dun ha. Ili-leave ko yung link below para maano niya rin to. Ang laki niya, ang ganda. So, bibili pa siguro ako ng isa niyan later on. So, siya guys. So, 600 plus with this and this. Satisfied na ako. So, ayan. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye!